Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuliwan is already 9:02 PM na po mga kabisyo. Kasama nyo pa rin po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami dahil isa na namang sikreto ang ating isisiwalat. Ano bang sikreto mo ngayon, Titan Jello? Wala. Walang gustong i-share. Hindi, kasi may gagawin kami ngayon sa secret file. Hindi namin babanggitin yung patikim. Yan. Kumbaga, bahala kayo kung ano yung dapat ninyong abangan. O, ano ba yung mga na-surprise na lang tayo bigla sa buhay natin na, ay, okay pala na ma-surprise. Ay, buntis ako! Ganun! Hindi ganun yung pwede sa'yo. Kasi Hindi. lalaki. Uy, nakabuntis ako! Uy, surprise! Oh, no! Ganun talaga yung reaction mo? Hindi, oh no! Ako naman yung surprise na uy, binilhan niya ako ng Rolex. Uy, diba? big time! Ganda. Tapos ngayon, utang-utang kami. Alam mo, nagbabayad kami ng utang ng asawa ko, diba? Dami namin utang. Ganun talaga yon. Iba't ibang klase ng surprise. Kaya naman, sa programang Secret Files, may surprise tayo. Hindi natin ibibigay yung patikim. So, surprisahin natin sila. Sige. Sa ating isisiwalat na sikreto. Kaya naman kabisyo, kapit ka lang, kasama mo kami hanggang alas 12 ng madaling araw. Ay, hindi pala tayo sure doon. Depende sa caller na. Hanggang alauna ng madaling araw. Uy, wag naman masyado. Yung mga anak natin. yung bata mo. Hindi ko sure kung anak yun, bata mo. Nag-aaral na kolehiyo. Kaya pala sipag mo magtrabaho, Titan Jello. Kasi dami mong pinapaaral. Saan ka ba uwi? Sa north, sa south? Depende. Sa east. Ay nako. Anyway, abangan nyo po ang aming sikreto sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rocky. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.